Hello mga friends! Welcome po sa kusina ni Bibay. So ang ating recipe ngayong araw na ito ay chicken fingers. Napakasarap po nito. Tara na! Para po sa ating recipe at spices na ginamit, check lang po natin ang ating description box. Nabubulol ako. Sana po ay inyong nagustuhan ang ating recipe sa araw na ito. Kami po ang kusina ni Bibay. Don't forget to like, subscribe, and share. And as always, enjoy cooking. See you in our next video.